Di ba wala pa mo malipay? Ang bigger and better na yun ang Ororama Carmen. Kung sabi mo mastorya sa Ororama? Guwapo. Guwapo. Ay, yung ko sa Ororama, dili sa ako. Sheram. Che. Oh my God. Man, to being a good mo natin, Che. Nga naman. Kasi... What's up, madlang people? Natakaroon doon sa may Carmen, sa may Merkado Dapit. Inumdum pa mo sa unang naanihan ninyo ang Ororama Carmen. Dugay naman din ang Ororama Carmen. Pero kabalo ba mo nga nag-expand na sila ilan ng gipagwapo? Tanawan nato ni ang Ororama Carmen Expansion. Here we go. Makita ninyo, entrance pa lang, bago na. Nanay hagdanan, no? Tanawan. Pag wala nag-open, tanawan, dagang kitao. Tanawan ninyo ang supermarket. Grabe na kaluag na. Ito dito bigas entrance dito sa highway na po. Sir Mark, muna siya ang sa Carmen Highway. Muna siya nga side ganong sa Bamenta. Gusto niyo makita na exterior sa Bamenta? So ayaw mo kabalagang i-resolve na nila ang parking space na nila. Nasad sila yung parking space sa ubos. Sugod sa alas 5 ang supermarket at rin na. Tama na alas 7. Ang department store alas 8 pa ko tapos. Na doon tanan. So mga Carmen, dali na tayo doon lang tanan. Nasa mga upper Carmen. Pwede na tanan. So karon ato ta rin sa taas. Tanan na to ang department store. Grabe kayo. What's your name? Tara. Oh, yeah. Uy! Maulang. Picture daw sa sako. 5-5 lang. Oh, diba? Daga nag-escalator. Second level na, diba? Dapat na dito na yung mga account dito. So, kung na ako mga subscribers diya, bisita na mo sa expansion ng Ororama Carmen. Binuot na kayo na pwede na ka magdula na niyo soccer. May mga tagalagyo na nangani na ni para lang makabisita and dagang kaayo sale. O tanawa, 70%, 10%. Dagang kaayo yung pwede na ni pampamilya. Samot pag itong nakay rewards card sa Ororama. Hindi na sabi minong bola sa kanang uli ka sa tiwi ng grado sa mga presa na actually, yung ginagawa na trabaho lagi ko sa piryahan. Hindi na sabi minong bola. Para din sa mga maguyap. Pero kung makaasta, mura nagminyo. Ala! Ay, kamalo ba ni kakanta? Kanoon na po ka na sa una? Mura, oo. Akaduwa ba na? Ikaw, sige na. Na-start ani. Bebe. Ako'y kwa sa start Ay, nara. Nara? Ako ha. Ikaw? Wise man. Bisaya mo gunin. Ay, Bisaya. Nara, Bisaya. Ito yung pakaulawi. Go, Popi. Udong nalami.
Ikaw sa mga sponsor. Hindi ka pa naman? Ano mo? Isaya ka rin. Salamat po yan. In behalf of the management and staff of Ororama, we would like to thank our loyal customers from Carmen and the other areas of Cagayan de Oro City. Today's expansion of Ororama Carmen is all for you. And the winner is... Mark Chan! Mark Chan! Ayun! Isulo pa ni mong t-shirt si mong mamon. Boss, may basigli ang pangalan ba? Siya pangalan mo, boss? Mark Chan. Oo, mga kita. Single pa ka, sir? Or... Taken. Taken na. Sayang. Ay. Nahupoy. Congratulations! Bigyan na! Sorry. Congratulations! Palapakan natin! Marami pagkapang pangatag mga diskwento. Hangtod October 31, 50% discount sa mga denim collection sale. Enjoy po ninyo ang mga items na 49 pesos lang. May mga freebies, mga buy one, take one items, ug up to 70% discount. Siyempre, congratulations, Ororama Carmen, sa bago nini expansion. What's up? How are you? When did you stay here in the Philippines? What country are you from? Europe or Australia or America? Come on sa car. Kaon na dayo. Knock. Hey, you gonna eat now? Yeah, you gonna eat now? Where are you from? Ito yung ngalan mo? Jeffrey. Sa PIYAOK, pero wala ni kanta. Wala ka ni kanta, Brad. Big one ako. Unsa imo mong kaingon sa kaluag sa Ororama Carmen? Okay ra. Relax ba? Relax. Okay ra. Daghan tayo sa dawat to. Wow. Kaingon, ma'am? Dada na sa Ororama Carmen. Okay kay lang i-sale karon. Miss, unsa ni Miss? Unsa ni? Ano po? Bakit po? Para sa baby lang to, Miss? What if baby na akong tawag nimo? Kaya, di daw siya kay bibiyaan ra daw. Sir, musta sir? Sister. Sir, pwede ni sa mga brothers? Dili. Dili pwede. Sa babae yan. Nakasuroy din ni si Kuan, Julina. Kasi Julina dito. Ano ito? Ni Julina, si Joe ang naka-interview. Asa man si Julina? Hi, Jolina. Jolens! Idol na ko sa River Maya. Idol na ko ni sa PIYAOK band. Super Twins Easy Wear. Tama. Kay naami twins. Pwede ni sa 7 years old, sir? Pwede gyapon. Pwede gyapon. Naman ni double XL. Nagyapon di ay. Pwede gid bisag 7 years old basta kay ang size niya maiguan kay na double XL. Pinaka lakas sikat kayo. Grabe sikat Ay bibo kay Dani dagan kita fans. Char lang. Apa Dani grabe Popi, picture kami. Diko. Tag 5. Sige na, bayad na 5. Thank you, ma'am. Kung sabi mo mga storya sa Ororama? Guwapo. Ay, yung ko sa Ororama, dili sa ako. Sheram.
Che? Oh my God. Meant to being agreed mo natin, Cheche. Nga naman. Kasi, Cheche resohin niya. Ayan na to sa bahay. Oy, kani siya, para ni sa akong uyab. Che, love you. Ako na naman ako, gamit lang ang puso ko sa bawat birit ng kanta. Ang sarap. Sunod, ayan na po na sa bahado, anak ka buka. Palibre nga payo. Uy, gamit kayo especially karon na ulan. Tag-5 lang. Ay na lang. Sige na lang, libre. Na yung mga taga-informatics na ni, what's the information about? wala sa'yo, sir. Can you inform me about the expansion of Ororama Carmen? Huh? No, Niana. Expansion. Sada. Nice kay siya. Dako super. Ha? Ansa? Dako. Dako. Uy, yun si Dako, uy! Ororama. Pumunta ko sa pamilya itong Ororama Carmen Expansion Escapade. Please subscribe sa akong channel. Comment